Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong bukambibig, ang Alternatibong Media Network na nagtutrompeta at naghahatid ng magandang balita sa buong daigdig. SMNI, Sunshine Media Network International, where everything is possible. Sunshine Radio, DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Kapartner mo sa balita at serbisyo. One time, 30 minutos yung mambuyan dot ya minutos. Kasumpalan na alas 5. Hindi basta balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Huwag ang balita ng DZRD Sunshine Media Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Pangasinan Today! Magandang umaga. Napintas na daw kada kayo amin apo. Masantos ya kabosan. Ito ang Pangasinan Today. At syempre, alas 5:30 na naman ho ng umaga, gumigising ho sa inyo. Nakaiba yung lamot. Oh, namamalat pa. Say Magtarion Lingkor, Janice Hidal. Nakaiba ang technical side. Uy, wala yung aking kang sparring partner. Pero nandyan naman si Jonathan Feliciano, ang ating co-partner ngayong umagang ito. Ika-siyam ho ng Abril taong 2014, araw ng Kagitingan. O, naalala nyo pa ano yung araw ng Kagitingan? O, mukhang hindi na nalalaman ng ating mga kabataan ngayon. Ano itong araw ng Kagitingan? Holiday ngayon. O, yun ang alam nila. Araw ho ng Kagitingan, mga 72 years ago. O, diba? Parang gano'n. 72nd araw ng Kagitingan. O, habang si President Benigno Simeon Aquino III ay pangungunahan ng araw ng Kagitingan sa May Pilar, Bataan. Ayan, kasama ho si Abet Garcia, ang gobernador ng Bataan. O, konting paalala lamang. Yun hong araw ng Kagitingan, ito ho yung araw kung saan mahigit 75,000 mga sundalong Pilipino at mga Amerikano, ayan, ikunulong ho sila o ikunulong ho sila sa ilalim ho ng panunungkulan ng mga Hapon. O, April 9, 1946. Kung maaalala ho ninyo yun, o syempre hindi nyo na naalala, wala naman tayo noon. Nasulat na lamang yan na nailathala lamang sa ating mga history books. O, ngayong araw na ito, guguritain ho nila ang kagitingan ng ating mga veteranong sundalo na nakipaglaban noong panahon ng World War II at sa ilalim po ng pagkikipaglaban ng Pilipino at Amerikano sa mga Hapon. Hay! O, di ba? Marami tayong mga kwan ng makasaysayang kwento noong mga 1940s. Oo, hindi pa naman tayo buhay niyan. Oo, binasa ko lang. O, just Enkes ba? O, kanya-kanya namang selebrasyon ang gaganapin at paggunita ang gagawin ho sa iba't ibang bayan dito ho sa lalawigan ng Pangasinan. Pero nakasentro ho ang Pilipinas ngayon sa May Pilar, Bataan.
Oo, yan hong mga panahon na yan, noong April 9, kung 1946, so April 8, April 9, April 10, yun hong mga Pilipino at mga Amerikanong sundalo na nag-death march. O itong araw na ito, inilipat na sila doon sa may tunnel, no, sa may Kapas, Tarlac, o yung mga nakapag-death march. Yung death march ho, maraming hong mga Pilipinong namatay noong panahon na yan sa gutom, dehydration, at pagod. Oo. Buti nga walang nag-selfie no, tapos upload sa Facebook habang nagmamarcha sila. Yung long death march. Di ba? Dapat may Facebook na noon para nakapag-iwan ho sila ng mga traces. Although na isulat yan sa ating mga history books. At syempre, kahit na very historical itong araw na ito, hindi mawawala ang konting balitaan natin. Kaya syempre, hatid pa rin natin ang ating mga manlibuyog na headlines. Maritime Police nagbabala na maligo lamang sa mga itinakdang ligtas na lugar sa ating mga karagatan o beach areas. Tinatayang 30% ng dami ng sasakyan maglilipa na ho sa North Central Luzon itong darating na Semana Santa. DPWH humingi ng pasensya sa mga motorista dahil sa magkabi-kabilang mga ginagawang konstruksyon sa kalsada. Balikan natin ang mga detalye ng mga manlibuyog na headlines na yan sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Kalayaan at katotohanan sa Sunshine Radio. Heto na ang bake shop na pinag-uusapan sa La Union ngayon. Andito na sa Pangasinan. Manna Freshly Baked Bread, malambot, mainit, malasa, katakam-takam. Yan ang panuntunan ng masarap at dekalidad na tinapay ng Manna Freshly Baked Bread. Kung dekalidad na tinapay ang hanap nyo, pumunta lang sa Manna Freshly Baked Bread. Matatagpuan sa Paris Building, Rizal Avenue, San Fernando, La Union. May branch din sa San Joaquin Street, San Fernando, La Union, Bawang La Union, Mangaldan, Pangasinan, Dagupan City, newly opened Manawag Brand, Lingayen, and San Carlos, Pangasinan. Ang mensahe ni Gobernador Amado T. Espino Jr. Ang pagdiriwang ng makapistahan ay patunay na isang mayamang tradisyon at kultura. Bilang ama ng probinsya, kinagagalak ko po kayong anyayaan na makisali at makibahagi sa pinakamasayang pagdiriwang ng 434 na agaw na Pangasinan at ang Pamusong Pistaydaya 2014. Sa darating na agaw na Pangasinan sa Abril 5, ating bigyang pugay ang mga outstanding na Pangasinense sa ASNA Awards. Saksihan ang mga natatanging parada na dayo, makikanta at makiindak sa Palikat da Playa. Sumama na rin sa inaabangang Pistay Dayat. Mayroon tayong Tourism and Trade Expo, bangka parada at limgas na Pangasinan. Muli, itong inyong lingkod, Gobernador Amado T. Espino Jr. at magkita-kita po tayo sa masayang pagdiriwang ng agaw na Pangasinan at Pistaydaya 2014. Kanila, Higit na pinalakas, higit na pinangawa, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Hindi basta balita, Mismong balita, magagandang balita, napapanahong issue, makatotohanang reaksyon, mahalagang tinig, ordinaryong obserbasyon, malalim na talakayan, puso at sinaunang bago, biyahe, kainan at importanteng kaalaman. balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga.
man buyan dot ya minutos kasing pala na alas 5. Ayan, minamalat-malat na pagsasabi ng oras. Kaiba yun sa Maktorion Lingkor, Janice Hidalgo. Diba? Kahit minamalat-malat, yes, okay lang yan. Bahagi ng araw-araw na trabaho yan. Nga, dakdak ka kasi ng dakdak ano nangyari sa boses mo? At syempre, dahil iniwan ko sa inyo ang ating mga manlibuyog na headlines, babalikan natin ang ating mga manlibuyog na balita. Maritime Police nagbabala na maligo lamang sa mga itinakdang ligtas na lugar sa mga karagatan. Inaasahang mapupuno ang iba't ibang mga beach resorts at iba't ibang mga karagatan o beach area sa lalawigan ng Pangasinan. Kaya naman, maagap na nagbabala ang Maritime Police, lalong-lalo na sa ating mga kababayan na magkakaroon o nagtakda ng outing sa darating na Semana Santa. Ayon sa Maritime Police, ito yung panahon dahil mainit ang ating kapaligiran. Marami sa ating mga kababayan ang pumupunta sa iba't ibang mga beach resorts. Kaakibat nito ang pagpunta ng mga barka-barkada at nalilimutan nila ang mga itinakdang lugar kung saan dapat lamang sila ay naroon. Marami rin sa mga barka-barkada o pulutong ng mga bisita ang pumupunta sa mga beach resorts ang nakainom na at saka pumupunta sa karagatan upang maligo. Kaya naman, ang mga itinakdang lugar kung saan lamang pwedeng maligo ang ating mga kababayan ay pinaglalagyan na ng mga signages at boya. Ganun pa man, paulit-ulit ang ginagawa ng Maritime Police at ng mga otoridad sa ating mga kababayan sa pagpapaalala kung saan lang dapat sila pumunta tuwing ganitong mga panahon. Inaasahan kasi na dumadami ang ating mga kababayang nabibiktima ng pagkalunod dahil na rin sa kalasingan o di kaya di pagsunod sa mga tamang alituntunin, lalo na tuwing sumasapit ang Semana Santa. Inaasahan naman ang 30% dami ng sasakyan sa darating na Semana Santa papunta sa North Central Luzon. Dahil ito ang gateway patungo sa mga beach resort sa lalawigan ng Pangasinan at La Union. Ito rin ang gateway area patungo sa Baguio City. Inaasahang 30% ang idadami ng mga sasakyan sa mga lansangan bago at sa mismong araw ng Semana Santa. Ganon na rin sa huling araw ng Semana Santa sa susunod na linggo. Dahil dito, nagtalaga na ng iba't ibang mga grupo na magkakaroon ng mga lugar, lalo na ang mga NGOs na tutulong sa ating mga motorista. Nagtalaga na rin ng maraming checkpoints upang makatulong sa ating mga kababayan sa seguridad, lalo na sa mga bumabiyahe sa padapit hapon hanggang gabi. DPWH humingi ng pasensya sa mga motorista dahil sa patuloy na konstruksyon sa mga kakalsadahan. Mapapansin kabit-kabila pa rin ang ginagawang konstruksyon sa iba't ibang mga kakalsadahan, partikular sa lalawigan ng Pangasinan. Iba't ibang DPWH office humingi na ng pahintulot at pasensya sa ating mga kababayan. Nila, ang ginagawang konstruksyon ay hindi umabot sa araw kung saan sa Semana Santa inaasahan sanang wala ng mga konstruksyong nagaganap na kabi-kabila sa mga lansangan. Subalit dahil sa mga naging abirya sa iba't ibang lugar, nagkaroon ng pagkakaputol-putol sa paggawa ng kanilang mga kakalsadahan. Kaya't ang DPWH humingi na lamang ng pasensya sa mga motorista. Nila, pinasbasan na rin ang ilan sa mga bahagi kung saan magkakaroon ng malaking bulk ng mga motorista, lalo na dito sa may eastern part ng Pangasinan. Ganun pa man, dinagdagan na raw nila ang mga signages upang hindi magkaroon ng kalituhan sa mga bumabiyahe sa darating na Semana Santa. Hindi
sa balita. Mismong balita. Magagandang balita. Napapanahong issue. Makatotohanang reaksyon. Mahalagang tinig. Ordinaryong obserbasyon. Malalim na talakayan. Puso at Sinaunang bago. biyahe. Kainan at importanteng kaalaman. Balita, impormasyon, talakayan at serbisyong publiko. Ito ang Pangasinan Today. Pangasinan Today! Pangasinan Today! Lunes hanggang Biyernes alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Kuwarentay man buyandot ya minutos na tatang kuratan agagi. At syempre, pag natatapos itong ating mga manyubuyub na headlines, syempre, kinakailangan pag-usapan natin ang mga napapanahong issue. O ito palang panahon na ito, ha? Marami sa ating mga kababayan nagpaplano na kung saan pupunta. Yung kanilang mga pupuntahang bakasyunan. O kung hindi Baguio City yan, mga beach resorts. O hindi ba sa La Union at saka sa lalawigan ng Pangasinan. Syempre naman, nandito sa lalawigan ng Pangasinan ang napakahabang coastal lines. O hindi ba? Kaya inaasahan ho ang dagsa ng ating mga kababayan sa darating na Semana Santa. Nako, sigurado tayo kung hindi traffic. Ay nako, mahaba-habang pasensyahan nga naman ang kinakailangan ng ating mga motorista sa darating na susunod na linggo. Di ba? Habang kahapon ho ay dinisisyonan na ng Korte Suprema ito hong ating reproductive health bill at binanggit na lamang doon sa mga batas kung alin doon ang mga probisyong hindi constitutional at most generally lahat daw ay constitutional. Ayan, napapanahon na rin sa ating bansa. Hindi naman ibig sabihin ay pinopromote natin etong reproductive health bill, pero napapanahon na meron talagang isang batas na tututok sa mga kalusugan at mga pangangailangan na medikal ng mga ina. Number 1 kasi na concern itong reproductive bill ay mabigyan ng proteksyon etong mga kababaihan itong ating mga ina. Syempre naman, hindi lang naman kasi pinag-uusapan dito ay contraception, hindi lamang yan. Marami hong mga probisyon yung batas na pinag-uusapan ho doon. Ang kabutihan at ang health ng ating mga nanay. Yun hong mga kababaihang nanganganak na mayroong mga diferensya sa kanilang kalusugan na nakakaapekto doon ho sa kanilang kalagayan. At kinakailangan ng mga medical assistance at kinakailangan ng pansin ng mga doktor at sumasapit sila doon sa tinatawag nilang hindi naman kasi kinakailangan i-promote yung abortion itself. Pero meron ho talaga kuminsang kalagayang medikal ang mga kinakailangan ng mga kababaihan. At dahil ho sa mga panahon ngayon, dahil sa mga kinakain, dahil doon sa kalagayan at sistema ng ating medical assistance para sa mga nanay, doon sa mga nanganganak, yan ho yung batas na pwede hong tumutok sa kanila. Ito rin ho yung batas kung saan ng mga mag-asawa, ay nabibigyan ng sapat na atensyon kung ano yung kanilang dapat na sundin. Siyempre ho, ang Pilipinas, napakarami na hong tao sa mundo. Oo nga, hindi mo na nga mapili. Pwede bang piliin na lang yung mga ilalabas na tao sa mundo? Hindi yung mga pasaway. Pwede bang ganon? Yun na nga sana ang hihilingin natin. Hindi ho kasi napipili yan. Hindi ba? Basta na lang nandun na yan. Kaya nga, hindi mo maintindihan ilang porsyento ng tao ang pasaway sa mundo. Yung mga tao sobra ang talino. Yung mga sobra ang talino, binibigyan ng ID yan. VIP card. Yan ang tawag sa mga sobra. Naalala ko na naman yan. Kasi ho yan nung panahon nung pinanganak yan. Wala pang reproductive health bill. Kaya nasobrahan ng hangin sa ulo.
hindi na bawasan ng hangin nung pinanganak yan. Oo. Bueno, yun sinasabi natin. Hindi naman kasi ibig sabihin ay napakasama mong tao kapag tumutok ka doon sa reproductive health bill, no? At yung mga pondo ng pamahalaan na para doon sa tinatawag nating yan nga, yung reproductive health bill na yan. Paano ba nila ginagastos yan? Paano ba nila i-deliver yan sa ating mga kababayan? Lalong-lalo na doon sa mga mahihirap na sektor ng mga barangay. O kasi sa mga barangay, lalo na yung mga lugar na medyo depressed pa yung areas, wala hong mga libangan. Oo, kapag nagkatabi yung mag-asawa, yun na yun. Di ba? Wala kasing libangan dyan. Wala masyadong telebisyon. Wala silang pinag-uusapan kung di buhay ng may buhay. Ngayon, dahil meron na yung reproductive health bill, at least doon sa kanilang barangay, meron silang option na pwedeng gawin para hindi na madagdagan ang tao sa mundo. O kaya, pwedeng tumutok doon sa kanilang kalusugan para na ipapaliwanag sa kanila yung mabuti at hindi mabuting epekto ng sobrang panganganak, maagang panganganak, anak ng anak, di ba? Kung kasi hindi natin matutulungan yung ating mga kababayan, hindi natin maipapaliwanag ito. Araw-araw na lang. Di ba? Araw-araw na lang ang daming tao sa mundo. Di ba? Mabuti na lang at nare-realize din ng ating mga kababayan na mahirap. Napakahirap ng maraming anak. Subukan mo magkaroon ng anak na maraming hangin sa ulo. Dapat yun na na-slash. Di ba? But most generally, tinagda ng Korte Suprema na ang reproductive health bill ay constitutional. Di ba marami marami tayong mga kababayan na hati. Alam natin, hati yung kanilang idea dito sa reproductive health bill na ito. Pero ang maganda dyan, hindi natatapos yun aspeto na kinakailangan pag-usapan. Kinakailangan ay dagdagan siguro o kinakailangan i-discuss pa ng mga mambabatas yung mga ibang aspeto na diniklara nilang unconstitutional. At magkakaroon pa ng pagkakataon na aside sa ma-review, ay of course ma-consider yung mga ideas na iba na sa tingin natin ay nararapat para sa pangkalahatan. Hindi naman kasi kailangan sa atin na itong panahon na ito, kinakailangan na talaga ng intervention ng gobyerno para makontrol na rin itong ating paghihirap. Isa sa dahilan ng ating paghihirap, masyado nang marami ang bilang ng tao. Hindi na natin na kayang basta-basta paghatian na lang yung ating mga resources. Dati-dati kapag nagtatanim yung ating mga magsasaka, for example, sa inyong barangay, meron lamang 13 hectares na bigas, tinataniman ng magsasaka, kasya na sa ating lahat. Di ba? Dun sa barangay nyo, pag may nagtanim ng kamote, yung dami ng kamoting itinanim niya, kasya na para doon sa buong barangay. Ngayon, umaangkat na nga tayo ng bigas sa ibang bansa. Meron na nga mga smugglers na nakikialam sa pagsusupply ng bigas. Kamote, for example, di na sapat yung supply na nakukuha natin sa ating kapaligiran. Kaya siguro kinakailangan na rin na makontrol yung bilang ng mga tao dahil hindi na natin kayang isupply ang lahat doon sa kasalukuyang bilang natin dito sa ating bansa. Yan naman yung pinaka-importante. Paano magkakaroon ng kaayusan? Paano magkakaroon ng katahimikan kung ang mga tao nag-aaway sa supply ng pagkain pa lang? Di ba? Ang hirap na rin humanap ng trabaho ngayon. Meron ka mang makitang trabaho dahil marami masyado ang mga tao na hindi nakakaintindi sa buhay. Yung mahahanap mong trabaho, mga mahahanap mong amo, mga mapagsamantala pa. Yung marami kasi ngayon dahil alam nilang mahirap ang trabaho, mahirap ang buhay. Marami ngayong mga may-ari ng mga malalaking establishmento, hindi talaga marunong magpasweldo. Ngayon, kahit may trabaho ka, hindi mo mabubuhay ng tama ang pamilya mo dahil
wala kang tamang sweldo, kulang yung iuwi mong pera, ha? Halos buong araw nagtatrabaho ka na, o daig mo pa yung kalabaw, kabayo, pinagsama-sama na sa kasipagan mo, pero dahil mapagsamantala yung mga nagmamay-ari ng mga establishmento na nagpapasweldo dahil nga alam nilang mahirap humanap ng trabaho, hindi ho sila nagpapasweldo ng tama. So ibig sabihin yung resources mo kulang na. Pagkatapos napakamahal pa ng mga bilihin, napakamahal ng bigas. Hindi ba nung mga nakaraang buwan lamang pinag-uusapan natin ang presyo ng bigas, nasa halagang 30 pesos lamang batas. Ngayon 38, 40, 42, pumunta ka sa palengke, ganyan na yung presyo ng bigas ngayon, hindi natin nahalata. Oo nga, nung pinag-uusapan natin na mahal ang presyo ng bigas nung panahon ni PGMA, nasa 23, 28, 27, mataas na yon. Ngayong 40 mahigit na yung presyo ng bigas. Hindi ba? Bakit? Tumaas na ba ang sweldo ng mamamayang Pilipino? Hindi pa, pero patuloy na tumataas ang presyo ng bilihin. Kaya nga, napapanahon na meron na talagang batas na tututok dito sa pagkontrol ng pagdami ng tao. Whether we like it or not, dito na tayo magkakaroon ng diferensya dahil of course kulang yung mga resources natin, kulang at sobra naman ng dami ng tao. Ay nako, sigurado, automatic yan. Magkakaagawan, magkakaroon ng away, magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan ng tao. Subukan mo lang dun sa loob ng kwarto, for example. Sa loob lamang ng kwarto ngayong panahon na mainit, hindi umiikot yung electric fan, nasa isang lugar lang electric fan. Hindi ba mag-aagawan kayo? Hangin pa lamang yan. Hindi ba? How much more? How much more doon sa kakainin, sa swelduhin, sa tubig, for example. Sikat ng araw, hindi na ninyo pag-aagawan dahil sobra ngayon ang init ng araw. Hindi ba? Pero yung sinasabi ko sa loob lamang ng kwarto, 10 kayo, nasa isang direksyon lang yung electric fan. Hindi ba't mag-aaway kayo kung kanino tumapat yung electric fan? Hangin pa lamang yun. Hindi ba? Pag-aawayan natin kasi yung mga available na resources. Kahit sabihin mo gaano ka kabait kapag ka nairita ang katawan ng tao, ako kahit gaano kasanto yan, pagka nairita yan, hindi ba? Kapag nagutom yan, kung minsan kahit gaano kabait yung tao kapag napagod at nagutom, yan, lumalabas yung tunay. Hindi ba? Kapag nagipit yan, lalabas at lalabas yung tunay na yung animal side ng tao, lalabas yan. Hindi ba? Alam nga namang hindi. Di ba? Sa palagay ko, ganito ang nangyaring senaryo dun sa kakilala nating may hangin sa ulo. Nagipit! Kaya lumabas yung pagkaan. Di ba? Partner, meron pa ba tayong may break pa ba tayo dyan? Babalikan natin ang ilan pa sa ating mga dapat talakayin sa pagbabalik ng Pangasinan Today. Sunshine Media Network International, an alternative and revolutionary Filipino global and multimedia network, reaching the new world where everything is possible. Tara at makibahagi sa Sual Town Fiesta 2014. Narito ang mga pagkakaabangang aktibidad ngayong taon sa Sual Town Fiesta 2014. April 21, Miss Sual 2014 Pageant Night. April 24, Co-op Night. April 25, Unaka Night. April 26, Civic Parade, Parade of Lights. Celebration of Silow na Bilay after the parade in front of Municipal Hall. Sual National High School Alumni Ballroom Night. April 27, Senior Citizens Night, Sual Sports and Civic Center. Kabataan Night. April 28, Sports Activities, Church Procession, Miss Sual Coronation Night and Grand Ballroom. And April 29, Barangay Night. Tara at saksihan ang Sual Town Fiesta 2014. Uy, Mare! Boring ba? Walang pera? Gusto mo magnegosyo? At magpaganda? Halika na! Saan? Basta akong bahala dyan! Dito na tayo sa Sundance, magnegosyo tayo! Wow!
Sundance, sabay ka pa sa uso. Talaga? Sundance, asenso tayo dito. Wow! Sa Sundance, ikaw ang boss ng negosyo mo. Sa Sundance, ikaw mismo ang boss ng negosyo mo. Higit na pinalakas, higit na pinalawak, at higit na pinakikinggan. Sunshine Radio, kapartner mo sa balita at serbisyo. DZRD Dagupan, ang alternatibong radyo sa buong Pangasinan. Iba sa iba, sa iba, sa iba. Eksakto! Alas 6 in punto yakabwasan. Hindi sila magmamadaling gumising ngayon. Siyempre, holiday. Pahinga-hinga rin. O, pahinga-hinga. Pahinga-pahinga rin. Pag may time. O, pag pahinga-hinga, siyempre, pag hindi humihinga yan, o, dead ball. O, diba? Napakarami nga namang inihandang festival sa lalawigan ho ng Pangasinan, kaya marami tayong pagpipilian puntahan o hanggat syempre meron tayong mga Bangus Festival, Festival of the Lights, Limgas na Dayat, o diba yung ating Pistay Dayat. Ayan, selebrasyon ng mga kagandahan ng ating kapaligiran. O diba? Ito ho yung pinakamagandang parte talaga sa buhay ng tao, yung summer daw, bukod sa Christmas. Paborito ho ng ating kababayan, itong summer, although napakainit, kasi ito yung panahon na nagpupunta sila sa mga karagatan, sa mga beach, sa mga resort. Oo, kahit na kulang daw yung budget sa pamilya, oo, labas na dyan, punta ng dagat, oo, punta ng Tundaligan Beach, sa Maylingayen, 100 Islands. Hindi naman ho talaga kinakailangan ng malaking pera dyan. Oh, magdala ka ng pagsasaingan mo ng bigas, magdala ka ng kamatis, magdala ka ng isda. Oh, di ba? Sabay punta sa beach. Oh, di ba? Medyo maganda yung bakasyon mo. Diyan naman kasi sa Maylingayen Beach, hindi binabayaran yung mga dyan, yung mga shed. Libre dyan. Kaya kailangan mo lang gawin, magdala ka ng sarili mong tubig iinumin, o magdala ka ng baon mong pagkain, o swabing-swabe na, pwede ka nang mag-relax-relax dyan. Hindi kailangan magbayad. O diba? Mabuti na lang ginawa yan ng ating tourism department sa province of Pangasinan. Malinis, maganda, pupunta ka sa Maylingayen Beach. O, diba? Ay, nako, ewan ko lang dyan sa may Tundaligan Beach habang umuusok-usok yung ating basurahan. Oo nga. O, ang ganda-gandang mag-promote kasi kapag ganitong panahon. Kaya lang, kinakailangan din naman natin ang suporta ng pamahalaan habang tayo naman na dito sa media ay pinopromote natin tong ating mga karagatan. Aba, kung may time din naman kayo, paki-consider naman ho na pakiayos naman yung ating mga coastline. O dito ho sa ating Tundaligan kasi umuusok-usok pa yung dyan yung ating basurahan. Supposedly hindi na ho dapat ginagamit yan. Kasi hasardo sa ating kalusugan yan. Ay kanina nga lang madaling araw umuusok-usok pa yan Subukan yung puntahan ngayon, di mainit-init pa. Hindi ba? O, tapos ipopromote natin sa radyo. O, punta kayo sa Tundaligan Beach. Ayan, magpicnic ka dyan. Magpicnic ka dyan kasi madudukutan. Dyan tayong mga ano bang nangyari dyan? Although, alam nyo, nagtatrabaho itong ating local government of Dagupan City. Kinakailangan i-consider lahat yung mga kinakailangan. For example, magpo-promote ka ngayon ng pupuntahan mong karagatan, beach, coastline, sa Dagupan City. Siyempre, ang nasa isip mo lang dyan, Tundaligan Park, Tundaligan Beach. O, diba? Aba, bantayan nyo naman kasi kahapon lamang may mga nadukutan dyan. O, paano mo ngayon ipopromote yan? O, beach din pag may time, pagkatapos reklamo rin pag may time dahil nadukutan ng mga bisita. Hindi ba? O, yan kinakailangan i-manage yan. Tapos medyo umuusok-usok na konting basura. Hindi magugustuhan niya ng ating mga bisita. Although maganda talaga yung Tundaligan Beach. Oo, saan ka ba makakakita ng karagatan? Katabi ay basurahan. It's only here in Dagupan. O hindi ba maganda yan?
Marami ho kasing bagay na hindi mo nakikita sa ibang lugar. Pag doon mo lang nakita, doon ka nagagandahan. O, di ba? Kakaibang klaseng promotion yan. Pero sa totoo lang, hindi kinakailangan gumastos ng malaki kapag ka ikaw talaga ay gusto mong maging turista dito lang sa mga malapit na lugar sa atin. O baon ka nga ng pagkain, punta ka sa beach. O, di ba? Tapos picture-picture ka, kunan mo ng magandang anggulo para bang Boracay style. O, kunan mo ng magandang anggulo, may umuusok-usok doon sa likod mo, punta ka sa di ba? Kakaiba. Kakaibang klase, di ba? Oo, pwede mong sabihin sa Facebook mo na nasa beach ka habang merong warm and spa doon sa likod mo, umuusok-usok. Di ba? Parang may spa doon sa likod mo, umuusok-usok na ganyan. Kakaiba. O, di ba? Pero ang babala ng ating mga maritime police kapag pumupunta ho tayo dito sa mga beach areas natin sa lalawigan ng Pangasinan dahil laglagay na ho sila ng boya. Yun hong boya, ito ho yung mga malalaking bola o parang lobo sa gitna ng karagatan. Lumulutang ho yan. Ngayon ho, marker ho yan. Kung saan, ibig sabihin yung guhit na yon hanggang doon lamang pwedeng pumunta yung ating mga kababayan. Kasi ho, kapag ganitong mga panahon, matigas din ang ulo ng ating mga bakasyonista. Oo, pag sinabing hindi pwedeng nakainom tapos pupunta sa tubig, karagatan, marami sa kanila pumupunta ng nakainom. Siyempre, lasing-lasing din pag may time. O, di ba? Lasing-lasing pag may time. Pagkatahagak niya po, kaya ko yan. O, tipong ganun ang linya. Di ba? Feeling ho niya hunks na hunks talaga siya niyan. Oo. Tapos mamaya, kapag ka medyo nasa area na siya na hindi dapat naroon, o diba, help din pag may time. Umihingi na lang sa klolo kasi nalulunod na yung hunks. Although meron ho tayong mga itinalaga na mga life saver dito ho sa ating mga ibang beach areas. Oo, hindi naman ho ibig sabihin talaga namang nakatutok sila lahat sa iyo. Although nakatutok yan. Pero alam nyo ho, dito ho sa Pilipinas, yung mga training at kagamitan, feeling nyo naman, Baywatch, mga training at kagamitan itong ating mga life savers, hindi ganon kasophistikado kagaya ng sa Amerika. Na kapag ka nalunod ka merong mga gamit, yung orange ba, alam niyo yung sa Baywatch, yung mga nakatali sa paa. Hindi ho ganun yung mga kagamitan ho natin dito. Puro ho mga improvise. At dahil nga improvise ho ang mga yan, kapag kalasing kayo, out of control yung mga katawan ninyo, hindi lamang ho kayo yung nasa panganib niyan. Pati ho yung mga life saver ninyo, maaaring na mapunta sa panganib. Life jacket pa nga lang ho kulang ho tayo. Hindi ho ba kagamitan pagkatapos ikaw naman itong pasaway? O hindi ba kung ako yung life saver mo, pasaway ko, sige dyan ka dyan. O di ba? Lapitan mo pagkatapos, o sige dyan ka, yan dyan, yan manununod. Di ba? O kaya kailangan konting ingat-ingat. O di ba? Mag-ingat din tayo. Hindi natin iaasan, porky may life savers tayong mga nakikita dyan sa hindi ho ganon ka-intensive ang kanilang training at hindi ho ganon ang ating mga kagamitan. Baka nga ho, walang lagrabista ang mga yan, hindi kayo makita O, di ba? Ang nakikita lang nila ay naaabot ng mata. Dahil walang pambili ng lagrabista. O, di hindi ka na makikita kung medyo nasa kalagitnaan ka. Akala, ano kaya yun, bumubula-bula. Ay, ganda. O, tipong gano'n. Nalulunod ka na pala. O, hindi ba? Kaya naman, tayo naman ho, mag-ingat-ingat. O, lalo na yung mga bata, pag nakita ho ninyong medyo napapalayo na, ayan, bantayan nyo rin sila. O, diba? Para hindi masira yung ating outing. Tsaka, syempre, kasi mga Pilipino talaga ganyan Oo, mahilig sumegway. O, for example, hindi ba, dapat yung Semana Santa, panahon ng pagninilay-nilay, panahon ng konting sakripisyo, panahon ng pag-alala, kung ano yung mga naging kakulangan niya sa buhay.
Ang Pilipino iba maparaan. Doon siya nag-a-outing. Doon siya nag-good time. Black Saturday nga Kita mo nag-good time yan. Ano pa yung Friday? Dyan sila talaga naman to the max good time with alak-alak din pag may time. Oo, maraming ganyan sa atin. At yan ang naging tradisyonal. Diba? Actually, ito yung panahon dapat yung Semana Santa talaga naman behave din pag may time. Kaso hindi. Naging tradisyon natin talaga naman mag-good time sa panahon na yan. Hindi magnilay-nilay. Kung tutuusin nga, mas kakaunti na yung pumupunta ng simbahan Mas maraming nasa beach. Mas maraming nasa resort. Diyan mo talaga makikita na hindi na nila alam kung ano yung mga panahon. Akala nila ito yung panahon ng bakasyon, good time, beach and all, di ba? Yan. Pero sa totoo lang po, itong mga holidays na ito, bilang isang makatotohanang mga Kristiyano, dapat ito yung panahon ng pagninilay, pag-iisip. Yun yung mga nasa gobyerno, na maraming ginagawang kalokohan sa kanilang mga posisyon. Syempre maraming pera yan. Nasa Boracay yan. Diba? Imbis na pinag-iisipan nila kung ano yung mga nagawa nila, nalabag sa kautusan ng Diyos, nag-good time yan. Sila yung nasa Boracay to the max. Sila yung mga nasa magagandang resort. Diba? Living by example. Hindi naman masama yan. Spend your time with family. Hindi masama yan. Pero baka nakakalimutan din ninyo. Kaya remind din ako pag may time. Ang purpose kung bakit wala tayong mga pasok dyan. Wala tayong mga trabaho dyan. Hindi naman talaga masama ang mag-good time Wala naman talagang sinabi ang Diyos na masama ang mag-good time. Ang masama, nakalimutan natin yung ating mga obligasyon. Diba? Nung mga kabataan natin ang turo sa atin konting sakripisyo, sacrifice. Diba? Pag-alala doon sa ating mga nagawang pagkukulang sa buhay. Diba yan yung panahon na yon? Pero kung sino yung maraming pera at maraming ginagawang kalokohan sa buhay, sila yung ngayon nangunguna dyan na good time din pag may time. Oo nga, gusto kong makita ilang mayors ang mga pupunta sa iba't ibang parte ng, yung iba mag-outside trip, yung iba magpupunta ng Hong Kong, ayan, pa Hong Kong. Yung iba ay papunta ng, whether you like it or not, bukas ang mga kasino niyan, kahit Semana Santa. Makikita mo talaga. Sorry na lang dun sa mga Sorry na lang talaga. Pero totoo naman, pagka mga ganyang panahon, mas mahaba yung oras nila sa iba't ibang mga laro sa kasino. May makakilala tayo. Nandyan sila kapag kaaraw ng mga ganyan. Yan yung kanilang pag-unwind daw. Diba? Wag naman na kayong pa-plastic pag may time. Orokan at saka Tupperware. Oo naman, nandyan kayo. May mga kasamang mga chiching. Kung hindi namin nakikita, kahit ako na lang diba? Paalam nila sa mga SME nila, may pupuntahan kaming prayer meeting. Prayer meeting sa casino. May kasamang chiching. May kilala akong mayor na ganon, ha? Secret ko na yon. Alangan namang sabihin ko sa inyo anong gusto nyong mangyari sa akin. Kung tinatanong nyo, saang probinsya yan? At syempre, ang mga kilala ko, taga-probinsya ng Pangasinan. Ano pa? Kilala ko ba yung mga mayor sa probinsya ng Tarlac? Hindi naman. Talaga, kilala nyo rin yan mga tipong ganon. Diba? Ito yung mga panahon dapat nagninilay-nilay sila. Pero sa totoo lang, beach din sila pag may time. Beach! B-E-A-C-H. Ikaw talaga, hindi yan beach na B-I-T-C-H. Hindi naman ganon pag may time. Marami rin sa kanila, takot.
Yes, don't mess up. Naalala ko yung mga linyang yan. Marami ring mga siga na na mayor, takot din naman sa kanilang mga misis. Kaya hindi nagpapahuli. Kaya hindi pinapakita. Pag nakita, todat, o todat tila. Mabuti na lang talaga, alam mo, masarap magkape dito sa DCRD. Kasi kung hindi, masasabi ko yung mga pangalan ng mga sinisikreto kong tao. Oo, masasabi kong pangalan nila sa ere. Mabuti na lang, masarap yung kapeng tinitimpla ni Sir Benji. Hindi ko masasabi yung pangalan nila. Oo, ligtas pa rin ako sa kanila. Tipong ganun. Kaya naman itong DPWH humihingi na ng paumanhin sa ating mga motorista dahil marami sa kanilang mga ginagawang kakalsadahan na dapat daw itong linggong ito matapos ay hindi umabot, hindi sumambot. O parang ganon. Mahirap naman talaga kasi ito yung panahon na talagang dapat tuloy-tuloy yung kanilang ginagawang konstruksyon sapagkat ito yung panahon na hindi masyadong umuulan o although isang araw napakalakas ng ulan na dinala ni Domeng, hindi ba? Umulan nung 6 ata yon, di ba? April 6, umulan ng hapon. Kaya humihingi ng paumanhin itong ating DPWH dahil dapat sana itong linggong ito, ilan sa mga major thoroughfares dito sa lalawigan ng Pangasinan, dapat natapos na nila. Pero hindi umabot doon, nagkaroon pa sila ng mga abi-aberya. Anong aberya yan? Hindi na ibigay yung porsyento. Hindi naman. Alam mo kasi ang mga aberya dyan sa mga DPWH kung minsan, kapag tinatawag nilang aberya, naubusan ng pondo. Sobra yung naibigay ng kontraktor na SOP, kaya walang pambili ng materyales. Ganun ba yun? Hindi naman siguro lahat. Konti lang, mailan-ilan lang. Tapos, kapag natatapos na itong ating mga kalsadang sinasabi ng DPWH na hinihingi nila ng paumanhin, nakita ko dyan sa may Central Pangasinan, bilib naman talaga ako dyan sa mga politiko kapag natatapos na yung mga kalsada, ang bilis nilang magpagawa ng mga tarpaulin mula sa puso. Mula sa puso My goodness! Alam nyo yan ay galing sa pondo ng mamamayang Pilipino. Yan ay galing sa mga taxes namin. Naku ako mismong lagi-lagi ng binabayaran kong tax. Hindi naman ako makapaglagay ng tarpaulin na galing sa puso ko yan. Ang bihira naman tong mga politikong ito. Sinusolo ninyo, alam nyo ba, kung tutuusin, kami mamamayang Pilipino, dahil galing sa pera namin yan, pinaghirapan namin yan, hard-earned money, hindi kasi SOP sa amin yan hindi binamimigay na pera yan, pinaghirapan naming pera yan, ibinabayad namin sa aming mga tax, sa aming mga buwis, kaya lang pagka natatapos na, bakit ba tarpaulin nyo lang nakalagay? Oo naman, reminder din pag may time. Doon sa politikong, tinadtad niya ng mula sa puso. Pwede ba tayo, partner, maglagay rin tayo ng tarpaulin, Kasi meron din tayong share sa mga ginagawang kalsada na yan. Ibinabawas yan sa atin kapag sumesweldo ka. Pag meron kang sinisingil, tax natin ito Pera natin yan. Tayo na nga magpagawa tayo ng tarpaulin, lagyan natin ng pagmumukarin natin, sabihin natin, mula sa bulsa namin ito. Pambihira kalalaki. At mula daw sa puso niya, naku pagka dumating yung eleksyon ng 2016, yung merong banner na ganyan, naku, pag-isipan ninyo. Napaka yan kung minsan insulto yon sa mamamayang Pilipino. Kasi parang walang na-contribute yung mamamayang Pilipino Parang lumalabas na galing sa kanya sinabi na nga walang pork barrel Dinirekta na nga ng gobyerno doon sa mga ahensya ng pamahalaan. Bakit ba kasi may mga tarpaulins pang pinagawang ganon? Mula sa puso? Talaga, atakihin ka talaga sa puso pagka ganyan. Ay, nako po, mahabagin,
Sana kahit konti lang din. May konting hiya-hiya din ba? Magkabit na tayo ng tarpaulin natin, mga kababayan. Kasi ilan lang yung nagsasabing galing sa kanila yung mga ginagawang kakalsadahan na yan. Kung tutuusin ho, mamamayang Pilipino ho kasi yung may-ari niyan at sila ho ang nagpagawa niyan. Pondo ho nila yan kahit saan pa ho ninyo dayain at kagandahan ng litratong ilagay mo sa tarpaulin. Pondo talaga ito ng mamamayang Pilipino at hindi nanggaling sa inyo. Kayo ba, yung bang sweldo ninyo, yung appearance fee ninyo, kada may session ibibigay nyo sa taong bayan? Di ba hindi? Yun nga lang gagawing kalsada Kung makakahingi kayo ng pang SOP, hihingian nyo pa Di ba? Tapos sasabihin nyo mula sa... ewan ba? Tinadtad niya yung area niya ng mula sa puso. Doon magandang mag-selfie-selfie. Sa likod mo, background mo mula sa puso. Di ba? Tapos tanungin mo siya, magkano naman ang nanggaling sa kanya doon? Kung meron. Marami sa mga politiko marami sa mga malalaki ang negosyo, bukod sa hindi na nakadeposito ang pera nila sa Pilipinas. Siyempre, nakadollar account ang mga yan, sinisafety na nga nila. Ang kanilang mga negosyo, ito yung mga negosyo hindi nagbabayad ng tax. Sus! Hindi rin sila nagpapasweldo ng tama sa kanilang mga tauhan. Yung mga nagsisilbi nga sa kanila, hindi nila binabayaran ng tama. Yung pa kayang magbigay sila ng pera sa gobyerno. O diba? Kahiya naman. Ngayon habang ginagawa yung ating mga kalsadahan na hinihingian ng paumanhin ng DPWH dahil hindi raw agad natapos. Yan. Pero sinabi ng DPWH, mas marami para ang mga ipapagawang mga kalsada sa buong stretch ng lalawigan ng Pangasinan bilang proyekto ng national government. Yan road widening. Road widening. Yun ang tulay dyan sa may Bunuan, San Fabian. Ba't ganon? Hindi na tinapos yung approach, katagal-tagal nang ginagawa yan. Yan tulay sa may Kalasyaw, buti na lang nabuksan na yung Villamil Bridge. Kung hindi, malalagay na sa Guinness World Records yan. Napakatagal na ginawa. Pagkatapos habang nagro-road widening ang buong kalsada sa buong Pilipinas, yun tulay na ginawa napakaliit, napakapayat. Sana ako na lang yung tulay para payat. Dapat pinataba na yun kasi alam naman nila yung sukat ng kalsada dun sa approach niya. Ba't ganon? Ang payat nung nung tulay, road widening na Pambihira naman. Tapos yung tulay na ginawa dyan sa may Bunuan, San Fabian, bukod sa payat, hindi ginawa yung approach. Ba't ganon? Walang pondo? Tagal-tagal lang ang di nagawa yan Alam nyo, kapag kayo yung mga proponent ng project na yan, siguruhin ninyo na pulido. Imagine yung hindi ginawa yung approach. Ano nang mangyari dyan? Siyempre, panibagong pondo ulit. O, diba? Dapat one time ng paggagawa yan Sayang yung hinintay natin Sayang yung panahon na nagre-route tayo dyan. Pagkatapos hindi naman pala kasama yung approach, yung mismong gitna lang ng tulay. Ba't ganun? Ang sweet-sweet nyo talaga, Short ng sweetik. Ang sweet-sweet nyo. Tapos meron namang isang naglagay ng mula sa puso. Oo, pag may time. Ako huwag mong hintayin yung time, baka maparusahan ka. Puso mo lang ang kunin. Delikado dyan, day. Bueno, animiran man buyandot ya minutos na batla. Antes yaman alas 6:30. Kapag ganyan ng mga oras, nako, peligro na yan. Ayan, hinihahatid namin pabalik ang aming mga manlubuyog na headlines. Maritime Police nagbabala na maligo lamang sa mga itinakdang lugar na ligtas sa ating mga beachfront areas.
30% ng dami ng sasakyan inaasahan sa Semana Santa sa may North Central Luzon. Department of Public Works and Highways humingi ng paumanhin sa mga motorista sa patuloy na konstruksyon sa mga kakalsadahan. Siyempre, tinalakay rin ho natin yung mga dapat na talakayin natin o mga napapanahon. Medyo pabiro nga lang ang dating. Pero siyempre, dapat light lang ang dating talaga. Hindi ba? Tinalakay ho natin dito ang Reproductive Health Bill. At siyempre, naku, yung mga medyo kanipisan ng mukha na ginagawa ng ating mga nakaupo sa pwesto. Manipis ang mukha, huwag mo tatawaging makapalang mukha. Bula sa puso eh. Manipis ang mukha nun. Huwag mong tawaging makapal. Magagalit siya. Magagalit siya sa'yo. Dapat manipis, light. O, diba? Kaya bukas, ayan, Huwebes na ba bukas? Oo, Huwebes bukas, ayan. Aanyayahan ko lang uli kayo. Pag-usapan natin, ha? Ang ilan pa sa mga maninipis na mukhang dapat pag-usapan. Oo, bawal magsabi ng mga makapalang mukha. Sweet lang. Makapalang mukha. Manipis. Diba? Makapal lang ang makeup pero manipis ang mukha. Ganun lang. Don't say bad words on air. Kanya lang tinapos naman. Talaranan nyo naman sa programa yun man bangunod si kayo o magbagigising ho sa inyo o kahit namamalat-malat, kahit namamaos-maos. Ayan, tingnan mo, dalawang gwapo nang nakikita ko sa aking mga harapan. O talaga naman. Etong mga ito, napagod ho sila nung kalutan o dalan na hindi ko na sila naasikaso. Wala man lang ako naibigay na pagkain sa kanila dahil kinain ng Taliban forces. O, diba? Pero masaya naman kami at dahil napakain namin sila. Bukas uli, samahan ho ninyo ang inyong abang lingkod para sa isa na naman hong umaga ng balitaan, talakayan, chismisan, at nako, usapang maninipis lang ang muka. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 ho ng umaga. Sa ngalan ho ng aking nakapartner, oo, si Jonathan Feliciano. Wala ho kasi ang aking co-pilot na si Engineer Rosito Bautista. Nasaan ka ba? Hindi ka nagising katulad ko. Hindi naman niya birthday, di ba? Tapos na yung birthday niya. Hindi naman siya naligo sa karagatan. Hindi siya pumunta ng karagatan, hindi naman siya nag-swimming pag may time. Sa ngalan ng Station Manager ng DCRD 981 kHz, Dagupan, J. Mendoza. At syempre, sa patnubay din ho ng Vice President ng SMNI, Madam Nilida Lisada. Sa patnubay ng CEO ng SMNI, Pastor Apollo Kibuloy. Ma'am Papa Paner, Sai Magtorion Lingkor, Janice Hidalgo. Huwag pagbalita ng DCRD Sunshine Region Network. Ito ang pinakamahalagang pangyayari sa lalawigan ng Pangasinan. Ito ang Pangasinan Today. Lunes hanggang Biyernes, alas 5:30 hanggang alas 6:30 ng umaga. Pangasinan Today. Pangasinan Today. Pangasinan Today. Sa Pilipinas, iisa lang ang bagong mukhang bili, ang